crunchy the outside, soft inside. Mmm. Mmm. Crunchy din yung ating pambalot. Mmm. Tapos tuto na yung loob. Mmm. So yummy. So, mayroon tayong saging na saba na nilaga. So, magluluto tayo nito. Dalawang klase ang gagawin natin. Pang merienda ba? Ayan. 4 na saba ang mayroon ako. Ayan. 4 siya. Ayan siya. So, mas nang natin. Medyo tumigas siya dahil nilagay ko sa refrigerator kasi we're supposed to I supposed to make this yesterday but nagka busy kasi ang dami ko rin niluto kahapon. Kaya lang na natin. Gamitan lang natin ng tinidor. Tapos natin iwalin sa gamit yung tinidor or fork. Gamitan na natin ng smasher. Para mas madali. Pero kung wala talaga ng smasher, pwedeng gamitin ng fork pa rin. Yung fork natin na pero mas mabilis kasi na ganito. Pas madurog ng maayos. Alam mo ba ang kwento nito ng smasher natin? Maliit pa yung mga anak ko. Mayroon na ako nito. Pero hanggang ngayon, nagagamit natin. Kaya, kung mayroon man tayong chance makabili, medyo kahit may kamahalan, pero mura lang naman siguro dyan sa Pinas, kung sa Pinas, no? Kasi hindi naman malulugi kasi ilang years mo magagamit. Katulad nito, maliit pa yung mga anak ko. Ang dami ng pinagdaanan nito. Katulad ko, marami na rin pinagdaanan. Charot! Ayan lang, ayan, di ba? So, ayan lang ano, kumbaga elementary days pa yung mga anak ko. Nagtuon na ako ng smasher na yan. Tapos makagraduate na sila ng college. So isipin mo, so mababawi mo talaga. Kaya don't hesitate, invest things especially that you can use pang matagalan. No? Huwag na mag-invest sa jowa. Ay, charot. Pwede rin. Pwede naman invest sa jowa, no? Basta siguraduhin yung jowa natin ay marunong mag-unawa, marunong umintindi, masipag, mabuti. Ganun lang. Ayan, so ganun lang siya, no? Matapos na natin yan, i-mix natin din ulit. Yan, mas na talaga siya. So, ang gagawin natin, dalawang klase kasi, no? Subukan natin dalawa. So, hatiin na natin to. Separate natin dito, yung kahati. Kalahati. Kasi ako ay gumagawa ng snack. Yung tama-tama o sobra sa amin, pero usually hindi masabing sobra kasi hindi aabutan the next day pag gumagawa ako ng mga dessert or panghimagas or anything na snack.
Oh, hindi naman maano to dahil healthy ang saging. We need saging in our life, di ba? Pero wag yung ibang saging yung isip nyo, kundi ito lang. Saging is life. Ayan. So, lagyan natin ng 4 tablespoon ng glutinous flour or ang tawag pa dito, giniling na malagkit. Ayun. Mix lang natin. Mix lang natin ng ganyan. So, lagyan lang natin ng tubig, pero unti-unti lang. Pwede naman kahit tubig or gatas. Depende sa inyo. Sa ngayon kasi, tubig lang ang ginamit natin. So, sa ngayon, lagyan natin ng asukal. Kahit 2 tablespoon lang kung ganyan karami. Tapos, ihaluin din natin ng maayos. So, bahagya, ganyan. Siyempre, medyo may kadikitan. Kaya, pagtiyagaan lang. Alam mo, natutuwa ako magagawa ng mga kung ano-ano na dessert. Kahit i-research natin, hindi natin makikita. Kasi, sinubusubukan ko ng mga iba-ibang pwedeng gawin. Na kahit nandyan lang sa kusina mo at pwede mo nang gawa ng iba-iba na magugustuhan ng mga anak natin. So, sa awa ng Diyos at hindi man tayo chef or the best dahil yung mga anak ko ay na-appreciate nila yung mga ginawa-gawa ko, kaya at nagustuhan nila, kaya ayun. So dahil medyo madikit at para maganda yung maging texture niya, ay lagyan natin ng konting mantika or oil, cooking oil, kahit any cooking oil o any oil. Ayan. So pag ganito na ang texture niya, pwede na natin to ihulma o anong shape ng gusto natin. Ayan na. So, by this time, pwede na natin ibilog yung ating mixture. Any shape you can do. So, ayan. Enjoy for watching, mga dear. So, sa kalahati na ginawa natin, ay nakagawa tayo ng 12. Pero, medyo malaki kasi itong gawa ko. Depende sa anong size ang gagawin nyo. So, ang gagawin natin ngayon ay prepituhin natin. Yan. Habang nagluluto, kumakain ako. Oh. So, ang kailangan talaga natin dito, mga dear, is damihan natin ng oil. Para kung ilagay natin siya, lulutang lang siya. Hindi katulad nito, medyo manikit siya sa kaldero dahil hindi masyadong marami yung mantika natin.
Pero okay na rin. Pero kailangan lang matyaga talaga sa baliktad. Kasi masisira siya. So, yun ang tips ko lang sa inyo na kailangan matyaga. At super init na yung mantika bago natin ilunod yung ating niluluto para hindi siya masyadong manikit. Kasi nga mayroon tong glutinous flour. Kaya ganun. Yan mo, medyo manikit siya. Ayan. So, dahil ito luto na, pwede na natin hanguin. Kaya matyaga lang talaga. Tapos yung alalay lang din sa apoy para hindi siya maluto lang sa labas pero hilaw sa loob. Kaya dahan-dahan lang talaga. Ayan. Yan. Meron talagang pagtsatsaga ang lahat ng ginagawa. Lahat ng karangalan ng pagluluto ay kailangan may tsaga at ika nga yung pagmamahal. So, ito, luto na. So, isusunod natin yung pangalang recipe na gamit pa rin yung saging. So, ito yung kahati ng ating saging. Lalagyan ito natin ng konting flour or harina. Make sure lang natin na talagang mash talaga itong saging natin. So, dahil dito, konti lang yung saging natin, kahit 4 tablespoon lang na harina. Ayan. At yung asukal. 2 tablespoon na asukal. Dahil ako ay mahilig sa itlog, lagyan natin ng itlog yan. Ayun. So, diba? Ganito lang po kasimple yung ating lulutuin na dessert na hindi tayo maubusan ng budget. So, budget friendly ito palagi ang aking pinapakita sa inyo. Siguro, yung iba medyo may kamahalan, pero kaya pa rin sa budget. Kaysa bibili ako ng kung mga donuts dyan or yung mga kung anong mga maibili dito, kung pwede naman ay ako na lang gagawa. Kasi sa totohanan sa grocery store or sa mga kanina binibinta to mga dear dito, napakamahal, 3 piraso, 5. Oh, samantala ito lahat yung ginamit ko dito, wala lang tong $10. O, makakain pa kami lahat. Samantala yung 5, isang tao lang makakain. 'Di ba? So, kaya siguro napapansin nyo na palagi ako nagluluto, na pwede naman siguro ko bilhin sa labas. As gusto ko rin kasi ipakita rin sa mga anak ko na maraming paraan sa pagluluto na hindi kailangan masira yung savings. O, diba? At gusto ko sila matutunan na kumain ng pang-Pilipino. So, kahit hindi sila masyadong nakakaintindi ng Tagalog o marunong mag-Tagalog, pero at least sa pagkain ay kumakain sila. So, ayan na. Okay na tong texture na to sa ating gagawin. Ayan. Kung gusto nyo pang i-dry ng konti, pwede nyo dagdagan ng flour. Pero sa akin, tama na yan. Alright? At sa totoo lang, pwede din nyo ilagyan ng iba-iba na pwede ko ilagyan ng ube. Instead of asukal, yung ube condensed or regular condensed. Pero naubusan tayo ng condensed milk, kaya ayan na lang, asukal na lang. Okay?
Siguro magtaka kayo bakit ito ang gagamitin ko. Para maiba naman, pwede naman siya gamitin yung pang egg roll talaga natin. Or pang lumpia na pang balot. Pero ito ang gagamitin natin. Pero bago natin maibalot yung dapat nating balutin, ay basain muna natin ng tubig. Ayan. Para lalambot yung ating spring roll wrapper. Diba? So, makita nyo kung ganito na siya kalambot. Ayan. So, ilalagay natin yung ating saging. Ayan. So, pwede din natin lagyan ng langka. Which is, wala naman kaming langka. Ay, pwede na ito. Ayan. Balutin lang natin ng ganito. Yun. Kita nyo? Patuloy lang natin ng ganyan. Balutin lang natin ng ganito. So, gamitin pa rin natin yung mantika na pinaprituhan natin ng nating batch. So, hintayin lang natin ang mainit ng maigi bago natin prituhin. Ayan na po. So, mainit na yung ating mantika. Unti-unti lang natin ilalagay. So, make sure lang slow lang yung or mahina lang yung apoy natin. Ayan. So, last batch natin. So, mayroon tayong sugar. Lagyan lang natin ng kunting tubig para patunawin natin. Medyo matagal siya. I-caramelize lang ganito. Pero kung gusto nyo, lagyan nyo na rin ng brown sugar. Para mas mabilis. So, ang gagawin natin dito ay ilalagay natin sa ibabaw ng ating niluluto. So, yan ang naman po. Ilalagay natin sa ibabaw. Ayan.
Crunchy the outside, soft inside. Mmm. Mmm. Crunchy din yung ating pambalot. Mmm. Tapos tuto na yung loob. Mmm. So yummy.